Nga pangalan mo? Ay, ako pala si Daday. Dito naman tayo ng bagong vlog. Kung saan kumakain po kami guys. At pasok po ako ng paaralan. Kasi ang kami. So, ngayon guys, pupunta tayo ng paaralan kasi anniversary ng Fatima dito sa General Santos City. At saka, ito yung kapatid ko. So, mamaya guys, pupunta tayo ng ating makasipak. Hindi natin makibalik doon mamaya. So, nakaganito ako guys, kasi ganito po yung may uniform ganito. At saka okay lang kahit na public yung pattern mo, basta masaya ka lang. Kasi hindi yan nakabatag sa pag-alalan. Kapatay sa natutunan mo at sa chemistry. So kung bago ka lang sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan na mag-like, comment, and subscribe, and hit the notification bell na dyan sa tabi na subscribe. So yun na nga guys, tapos na tayong kumain at saka pupunta tayo ng guys. May maliit kasi kaming salon guys. Dito sa patay mga cats. Nakikita nyo guys. Nakikita nyo. Meron tayo. Kasi mama ko hairstylist at saka parang t-shirt siya. Kaya yun nga. So, mag-spill muna tayo guys, kaya ikakat muna natin. Punta muna tayo sa kusina kasi kunin natin yung toothbrush. So guys, mag-spill muna tayo. So yun na guys, no? Tapos tayo magsipilyo at saka pupunta tayo sa patila at mapupulbo muna tayo guys. Wait lang ha. Listen. So yan mga dala tayo. Oh, now bakit? Pati ka papasok? So, Bisaya po kami guys kasi yung papa ko Mindanao, nakamama ko rin. So, yun na nga, tapos na yun.
Ulat. Ulat lang. Hindi ka ba? Yawan mo. Ano ba ganun? May biyahe na tayo. Kasi, ano, papa ko drive. Yung para lang kapatid ko. Sige, Jane. Bye-bye. So yun na nga guys, no? Pinababa na tayo kasi gaggal natin. So sakay na tayo ng what's up? Gabiyahe tayo mamaya guys. Nandito tayo sa Paralaan. Yun na nga, medyo wala pang tao dito guys. Kasi mamaya may event dito sa Patima. Sa Patima, mag-ingay. What's up? So, yun ang anak. Para palang tao dito sa room namin. Waduhek. So yun na nga guys, no? So nandito yung kaibigan ko guys, kung saan medyo medyo wala pang tao dito. Wala may tao. So ito yung kaibigan ko guys. So mamaya di ba may event? Ano nga pangalan mo? Ako pala si Daday. So nandito, palapit na po yung warrior ng Patima. Warrior ng Patima, mag-hi ka naman dyan. So mamaya guys may nabi pa rin niya. Take my horse. George, So, vlog man George. So, nandito yun, si Tyron po yan, si Tyron Waduhek. So, Soy. mamaya guys, magpaparade sila at saka hindi kami kasali. Tukit. Genting. Gani. Pangumanda sa room ng ito ko. So, cut mga natin guys para makita natin ang event mamaya. So, what's up? So, tapos na po tayo naman. Simba. Tayo sa... Balik ka Grumbay? So, yun.
tapos na po tayo magsimba. At nandito po yung kaibigan natin, mga kaibigan natin. So, bago lang po natapos yung simba namin, di ba guys? So, kasi yun yung unang event na what's up mga what's up mananap. So, yun yung guys, tapos tayo mga gano'n. Ano sila. So, babalik po tayo ng classroom. Let's go. Let's go, here we go. Yan mga guys, no? Dito na tayo. Stoy! Okay. Ayos. So, what's up, mananap? Very nice, no? Tapos na po tayo mas malaan. Parade. Ban man sila kay banda. So, yun nga guys, tapos na itong first event natin dito lang tayo magtatapos kasi medyo mahaba na yung video. Salamat sa panonood. Huwag mo kalimutan na mag-like, comment, subscribe, and hit the notification bell.